me again, Lizelle of Liz Tech. So for today's video is may panibago tayong comparison, but this time, it is most requested comparison sa aking comment section. So hindi ko alam kung bakit ito yung gusto nyo i-compare. Pareho lang naman din silang Realme. Pero anyway, kasi gusto nyo sigurong malaman kung saan sa kanila yung mas worth it or what. So, ang gagawin natin guys is mag-specs to specs comparison ako. Then, try natin i-compare yung kanyang camera performance at kanilang gaming. So, para makita nyo talaga kung ano yung difference at kung saan sa kanila yung feeling nyo is worth it or mas sulit. Pero for me kasi guys, pareho naman silang worth it at sulit. Sa price ba naman nilang very affordable lang, diba? So, ito yung dalawang phone na to is kababago ko lang na-unbox dito sa aking channel. Yan. So, sa mga hindi pa nakapanood ng aking unboxing at review ng Realme C3 at saka Realme 5i is panoorin nyo na yan. So, without talking too much techies, magsimula na tayo. So, nakikita nyo sa aking kamay ang dalawang phone na ito. Itong mamalupitang phone ng Realme na mga affordable phone pero hanip yung mga specifications. So, ayan guys, makikita nyo dito sa aking kabilang side. Nandito yung Realme 5i and si Realme C3. Almost the same lang yung disenyo nila. Magkaiba lang yung sunrise. But, same textured and magkaiba din yung color. And, ayun, sa camera guys, sa likod makita mo na 4 cameras meron si Realme 5i. And si Realme C3 is 3 cameras lang. And sa harap, pareho naman silang merong mini drop design. Pagdating sa kanilang weight, medyo may kabigatan dito sa Realme 5i kasi 198 grams to. Ito 195. So, konti lang naman yung difference. Sa kanila namang thickness, si Realme 5i 9.3. Si Realme C3 is 8.95 mm. So, ayun. Konti lang din yung difference nila sa thickness and weight, guys. Pagdating sa size ng kanilang screen at saka sa screen resolution, pareho lang sila, guys, na 6.52 inches screen display. Pareho lang din sila 720 by 1600. Ayun. So, yung difference lang nila guys is ang kanilang OS and other feature. Kasi si Realme 5i is Color OS 6 based on Android 9. Ito naman si Realme C3 is Realme UI na siya based on Android 10. So, mas latest siya. Pero, for sure naman na-update naman siguro si Realme 5i din. Pagdating sa kanilang chipset guys, ito si Realme 5i is Snapdragon 665 AIE na siya. Ito naman si Realme C3 guys is MediaTek Helio G70. Yan. So, makita nyo intended for gaming talaga ang chipset ni Realme C3. But actually, both of them are good in gaming. Anyway, papakita ko naman sa inyo mamaya yung gaming. Pagdating sa kanilang RAM at ROM, ayan, magkaiba talaga sila guys. Kasi si Realme 5i, 3GB na siya, 64GB internal. Eto si Realme C3 is 3GB and 32GB. So, mas malaki-laki talaga to. And when it comes sa battery, pareho silang 5,000 mAh ang battery capacity and parehos lang micro USB din. Ayan, so nakita nyo na yung difference, right? So, pagdating naman sa kanilang camera, so nakita nyo naman dyan, meron ngang quad AI camera sa Realme 5i. Yung main shooter dito is 12MP, then 8MP secondary, 2MP for the third, and 2MP for the fourth one. So, dito naman kay Realme C3, meron din siyang 12MP yung main shooter. Secondary is portrait mode, then third is macro. Yung front cam naman nila, si Realme 5i, 8MP, then si Realme C3 is 5MP. So, dyan makikita mo yung difference. Although, pareho naman sila magaganda yung kuha. But, makikita mo mas brighter nga yung front cam ni Realme 5i compare kay Realme C3 and mas detailed. Ayan. So, mas vibrant siya. So, hi guys! Ito yung video quality ng dalawang phone. Ito sa Realme 5i, ito naman sa Realme C3. So, pareho sila naka 1080p at 30 frames per second. So, makikita nyo dyan na mas vibrant nga no, sa Realme 5i. Mas maganda yung camera niya kasi 8MP to compare kay Realme C3 na 5MP lang. So, makikita talagang difference. So, para dito sa comparison na to, mas maganda ito sa Realme 5i guys. Ayan, sa rear cam naman, ganun din. So, mas maganda din yung Realme 5i, mas detailed siya, mas vibrant siya compare kay Realme C3. Ayan guys,
sa camera nakita nyo na kung sa kanila yung mas maganda, okay? So, clear na, right? Hindi na kayo naguguluhan. So, mas maganda nga si Realme 5i. Ayan, so sa gaming naman, ipapakita ko rin dyan sa inyo. Sa PUBG, guys, yung kaya ni Realme 5i is low setting and it's playable naman. And si Realme C3 is kaya niya yung high setting. So, makikita nyo sa kanila yung may mas magandang graphic quality and performance talaga sa gaming. And that is C3. I think C3 talaga, guys, is intended for the gamers. Kasi maganda yung gaming performance nito. So, ayun, nakita nyo na yung mas maganda sa kanila sa gaming. And so far, sa Mobile Legends, pareho naman silang playable. Pero kung mahilig ka sa PUBG, is masuggest ko si C3 compare kay Realme 5i. Ayan. So, at least nakita nyo na yung difference. Pero again, sa Mobile Legends, pareho silang maganda. Pareho silang high setting, high graphic. Okay sila pareho sa gaming, guys. So, puntahan naman natin agad ang kanilang, of course, ang speed testing. Actually, hindi ko na pinakita yung performance sa battery ha, kasi pareho talaga silang maganda yung performance sa battery. So, wag na natin puntahan doon kasi pareho lang talaga sila. So, diretso tayo sa speed. Ayan. So, makikita nyo dyan sa first app, yung hindi masyadong mabigat. Yan, nakikita nyo. Okay, nauuna si Realme C3. And then, the second app naman, ayan, nauuna again si Realme C3. Ayan, so sa third app, ito naman, bibigat na gaming app na to. And ayan, nauuna si Realme 5i. Then, second app, ayan, nauuna pa rin si Realme 5i. Then, the third one, ayan, nauuna si Realme 5i. Ayan, so guys, nakita nyo na kung sa kanila yung may mas mabilis mag-load. Mabilis mag-load ng app si Realme C3 kapag magaan lang ito. Like TikTok, magaan lang yan, Lazada app. Si Realme C3, mabilis siya mag-load kapag magagaan na app lang. Pero kapag mabibigat na app, mas mabilis si Realme 5i. Okay, so at least nakita nyo na yung kanilang performance, speed, and all. So, ayan. For my final verdict, first sa kanilang design, na-appreciate ko yung mga design nilang dalawa, guys. Kasi pareho silang hindi prone sa mga fingerprint magnets, and sa mga smudges, even sa mga scratch, guys. So, yun, maganda sa kanila kasi advantage nila yon. So, hindi naman sila masyado magkalayo talaga yung design. Pareho lang nga sila, diba? Sa race lang. So, para sa akin, pareho sila maganda, guys. Na pagdating naman sa screen display, guys, ayun, may lamang lang dito si Realme 5i kasi mas maliwanag siya compare kay Realme C3. So, mas maliwanag, mas maganda. Lalo na kapag na-expose under sunlight, diba? So, okay siya. Well, guys, kung may mas magandang budget kayo, is mag-Realme 5i na lang kayo. Kasi mas maganda siya sa camera eh. And mas maganda kasi marami din siyang magagandang feature. May nightscape mode din siya. Kasi si Realme C3 wala. And sa gaming, okay naman siya eh. Playable na rin naman siya sa gaming. Pero kung ikaw naman tong talaga kaya yung 6,990, kaya lang talaga is 5,000 lang plus kasi 5,992. Actually, 1,000 lang yung gap nilang dalawa. Ito is MediaTek Helio G70. Ito, lahat na to. Sa camera, lahat na. Kung ikaw, kung gusto mo lang yung maganda sa gaming talaga, kasi maganda din talaga to sa gaming, guys, is mas nasuggest ko talaga to si Realme C3. So, yung storage naman niya is okay na din yung 32, hindi naman din bad yun, and yung camera is okay naman din. Pero kung i-compare ko talaga dito, mas maganda yung camera nito, and kung storage naman, mas maganda din to. So, yun lang yung lamang niya dito kay Realme 5i. The rest of it, panalo pa yun sa Realme 5i. Ginawa lang naman nila tong dalawang to para may choice kayo kung saan sa kanila yung mas afford nyo. Yun lang naman yun. Pero the performance, maganda sila pareho, guys. Ayan, so before we end this video, guys, I would like to shout out Kevin Likay. Hi, Kevin! Si Francis Saicon. Hi, Francis! Si Joel Macatol. Hi, Joel Macatol. Kung sabi sa'yo pa, Katol. Okay, hi! That's it. Thank you so much, everyone, for watching this video. I hope na nag-enjoy kayo at least nakita nyo yung difference, right? Comment nyo below kung saan sa kanila yung bet nyo. And thank you so much, guys, for watching this video. See you again till my next video, everyone. Bye! Mwah! Thank you.